Kaya po, pati doon mga gababayan sa, ano, sa Pag-asa Island, nando na po yung uh, warship ng China. At ang sabi ng China mga kababayan, nag-agree daw yung administrasyon ni Digo na hatakin yung BRP Sierra, Mad <laughs> o oh, andami mga gababayan na mga magagandang balita mula sa Amerika. Resulta ng uh, pagbibisita ng ating uh, magiting na Pangulong Bongbong Marcos and his uh, delegation para po sa trilateral ano uh, summit with American President Joe Biden at uh, Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Ano niya Mr. Maravillas yung mga magagandang balita galing sa Amerika kasi uh, naririnig namin dito sa lokal. La Traidoran. <laughs> La Traidoran, Hudasan, Siraan. <laughs> Ayan po ang pagkakaiba, mga gababayan. So, doon sa Amerika, sa pagbisita ng ating Pangulong Bumbong Marcos, ang daming uh, mga magagandang balita. Dito naman, mga masasamang balita. <laughs> Huwag ninyo na kasing ano, masyadong uh, bibigyan ng ano, pansin. Kasi nga po, uh, tingin natin mga kababayan, grabe ang insecurities ng hudas ng sul. <laughs> Hindi niya matanggap ng isang uh, bumbong Marcos ay lulunod sa kanyang uh, administrasyon. Nagmukhang uh, duwende siya, no? <laughs> Ikaw Mister Mr. Maravilla. Yan man talaga po, yung uh, six years ni Maudig mga kababayan, naging uh, duwindi po, as compared sa two years pa lang, magto two years pa lang na administrasyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos, in terms of uh, achievement, hindi lang uh, hindi nga lang mga kababayan uh, duindi, itib na duende duwindi, kundi na duwindi pa. <laughs> Kasi nabuking mga kababayan yung mga maiitim na ginawa mga kababayan ni Mao sa sa pakikipagsabuatan sa China. Yan <laughs> Duterte admits handshake deal with Chinese leader. Ex-president Duterte, China confirm pact not to repair Philippine outpost. China confirms gentleman's agreement with Rodi Duterte. Marcos allegedly okay with deal until... Allegation lang po yon na nag-okay yung ating Pangulong Bumbong Marcos. Hindi po totoo. <laughs> Malinaw po sa ma mga actions ng ating Pangulo. Consistent po yung ating Pangulo sa kanyang paninindigan. Not an square inch ang uh, hahayaan niyang makuha ng any po foreign power. So yun mga kababayan yung mga balita masasama na balita dito sa ating ano sa ating bansa gawa ng uh, hudas Judas <laughs> Nansor na naging uh, pilato po noong isang gabi nagugas kamay Oh, <laughs> gas kamay mga kababayan si Maudings. Erania, Mr. Marabilla, sa ano yung sinasabi mong mga napakagandang, napakagandang balita galing sa Amerika? Babaha na po ng investments? Ito po yung mga magagandang balita. Philippine, Japan, US to open Luzon Corridor of Investments after Trilateral Summit. Ngayon nga po, kausap ng ating Pangulong Bongbong Marcos, yung mga negosyante oh, ng uh, Amerika. Uh, ito po yung balita released by Presidential Communications Office. Oh, live ngayon po, President Ferdinand Marcos Jr. concludes his official visit to Washington by delivering a keynote message during a formal dinner hosted by the U.S.-Philippine Society April uh, 12, 2024. Pinakinggan ko po yung mga minsahe rito ng mga officials ng Amerika. At saka lalo na yung uh, Chamber of Commerce, yung mga negosyante, they're so excited mga kababayan sa mga developments ngayon, mga initiatives na ginawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos. At iba, ibabaha nila mga kababayan yung investments dito sa ating uh, bansa na makakatulong ng napakalaki sa pagunlad ng ating economy at uh, pag-create ng uh, libo-libong... job opportunities sa ating mga kababayan. Ayan po, mga kababayan, a private sector initiative, the U.S. Philippine Society, was organized to broaden and expand interaction and understanding through basic research and or applied research in areas of security, trade, investments, tourism, environment, history, education, and culture between the two uh, nations that would benefit the American public and the Filipino people. Lalo ang yung maingit niyan, uh, Mr. Marabilias, yung, ano, yung China? Wala po. Tama yung mga analysis natin. Ang direction po ng ating bansa is to disengage with China. Kasi yung uh, mga Chinese po, nagsasamantala sila sa atin. Nakikipagnegosyo yung China sa atin. Ang intention po, para kamkamin yung ating uh, territory, so ginagamit nila yung kanilang yaman para po mag advantage po sa atin. Yun ang masama doon. So napakaganda itong naging desisyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos to shift to Japan, Amerika, at iba pang mga bansa na may respeto po sa international law. Doon tayo makikipag-transaksyon mga kababayan ng negosyo. Hindi sa isang bansa na mapagsamantala. Tama po. But uh, before ko mga kababayan, ibigay sa inyo yung full story ng mga napakagandang uh, balitang yan para lunori natin yung mga kasamaan <laughs> na nangyayari po dito sa lokal, courtesy ng hudas ng Sur. <laughs> Click subscribe muna dito po sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Like and share na rin po ninyo ng ating video. At huwag na rin po ninyo na-skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang pag na ng bagong Pilipinas. Sa mga nag po ng Malinis and Spaces Fitness Gym, pumunta lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab Car Rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. We also accept booking for those who are planning to travel via PAL, Cebu Pacific in other uh, airline companies, local and international. And bills payment for Meralco bills, PLDT, Aleco bills, and etc. Kahit saan po kayo gusto na mag-travel, anywhere in the world, pwede na kayo magpabook online dito sa amin. Pati sa mga hotels, may maya po kami at may bayad center na rin dito sa aming office. Ang uh, Colossal Fitness Gym is located at 3rd uh, Floor Security Bank Building. Lanco Business Park, Legazpi City, Albay. For inquiries, look for Jilon Maravillas, contact number 0966 802 Yan po yung aming inoba. Lagi nang matao sa amin po. Set up na rin po yung aming mga gym equipments na bago. May treadmill na rin po kami. Ito naman po yung bago naming product na binibenta online. Eye Glow Serum, whitening po siya. Tingnan ninyo yung epekto sa aking anak na architect before and now. Yung mga inquiries po ninyo, dumiritso na lang kayo sa kanyang Facebook account, Riz naman po, uh, Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapahid po sa mga pulses and affected area. Mainan po ito sa mga pains and uh, paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito naman po, uh, Otomax... Uh, Dali... Otomax uh, Radiant Serum po, sa mukha naman yung application, anti-aging po siya mga kababayan. You will look 10 years younger than your age. Ngayon, sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Neng siya red mixed fruit drink, hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa Goji Berry. Yung Goji Berry may anti-cancer properties. O ngayon, yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos pa? Ayos na ayos aja Mr. Marabillas. So confirm pala niya Mr. Marabillas na hinodas tayo. <laughs> Kinonfirm niya. Pag confirm niya mga kababayan na talagang uh, din siya. Takot na takot kasi si ano? Takot na takot. Tinakot man kasi ni Xi si Jinping. Huwag ganya. gagalaw. Ayoko anyang masira yung pagkakaibigan natin. Naniwala siya. You'll be anya in trouble. Naniwala naman po sa paninindak si Itigong. Nanginig po yung maiso. Pumayag na lang siya mga kababayan sa status ko. What? Tara! Pumasok sa trap, mga kababayan, si Maudings. Alangan naman na niya walang considerations, Mr. Marabillas Kaya nga yun ang nangyari po. Prinumisahan ng prinumisahan ng kung ano-anong negosyo. Papasok sa Pilipinas. And mga kontrata po. Kasama yung train sa Mindanao. Railway project. Hindi man po natuloy. Kasi... Nakahins pala mga kababayan dito sa intensyon nila. nakam yung ating uh, teritory. Buti na lang niya Mr. Maravillas. Uh, ang nanalo by landslide yung ating Pangulong Bumbong Marcos. Hindi pa po mga kababayan pinahihintulot ng ating poong may kapal na mawalan tayo ng bansa. Kaya inayaan niya, pinahintulotan niya mga kababayan na ang manalo na sa susunod nating leader. Ang uh, totoong uh, matapang na Pangulo, ang Tigre ng Norte, President Bongbong Marcos. O diba? So, ito na tayo ngayon. Uh, mga gababayan, inadmit niyo, Duterte admits handshake deal with Chinese leader. Eh, apa, walang ano, makitang document. Sabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos, kahit saan man uh, anya kami tumingin, wala kaming makitang kasunduan. Handshake lang pala. <laughs> <laughs> ang ginawa ni Xi Jinping, tinakot si Digo. You'll be in trouble, Anya. Natakot naman po yung maisho, yung matanda. Nervyoso pala na niya, Mr. Marabilia, si... <laughs> Kaya po sa psychology, ganun po ang mga taong madaldal. Eh, like China po. Matabi lang po siya. kahol lang, kahol. Ini po yung kakagat. <laughs> hey, pa. former president Duterte admitted that he and Chinese president Xi Jinping shook hands on keeping the status quo in the West Philippine Sea. In a press conference, uh, Duterte recounted this conversation with Xi in which they agreed that uh, there would be no armed patrols and construction activities to prevent the escalation of the territorial dispute between Dead Nations. Ay, so, ibig sabihin po, nag-agree si Mau na pabuluki na lang yung... <laughs> pabuluki na lang po yung ating uh, BRP Sierra Madre na ating uh, outpost dyan po sa Ayogin Shoal. At pag nabulok na po, ang intensyon ni si Jinping, i-take over pag nabulok na niya, pumayag si Digo. <laughs> Yan yeah, po. Ganon mga kababayan ang ginawa ng matanda. Pinagkanulo yung ating uh, bansa, yung ating mga mamamayang Filipino. Yung sabi rito, Duterte said his security adviser and top military officials including current national security adviser Eduardo Año were aware of and had consented to the verbal agreement which covered not only Ayungin but the entire West Philippine Sea. Kaya po, pati doon mga kababayan sa, ano, sa Pag-asa Island, nando na po yung uh, warship ng China. At ang sabi ng China mga kababayan, nag-agree daw yung administrasyon ni digong na hatakin yung BRP Shira, Mad <laughs> po. China says Philippines promise to remove BRP. BRP Shira Madre at Ayungin Shoal. Sa kabaga, baga kababayan. Ayan po, sabi rito, the Chinese Embassy statement said the Philippines went back on its word several times, including its promise to remove the Shira Madre as far back as 1999, shortly after it was run aground on the shoal and not to bring construction materials to Shira Madre. So yan po yung mga kaguluhan na nangyayari dito sa ating uh, bansa sa kalpo po. Sinabayan po ng ganyang mga balita, mga kaguluhan ni Maldives at ng China. Yung napakagandang mga balita, gusto nilang lunurin. Para hindi malaman po ng mga mamamayang Filipino, mabaling sa mga walang kakwenta bagay at sa kanilang mga propaganda, ang atensyon ng ating mga kababayan. Hindi tayo po papayag. Kaya kailangan ma-highlight natin, ano ba yung mga magagandang balita? Solusyon ba yan sa ating mga problema rito? O lalong magpapalala? So yan ang tanong mga kababayan. Sa totoo lang, ito yung pinakamagandang solusyon po. And in fact, with the security engagement po, nasabi ng uh, tatlong bansa, we stand as one. Ito na po yung tutuldok sa kaibangan ng China dito sa West Philippine Sea and pouring in mga kababayan ng investment, the stream of investments galing, galing po sa Amerika, sa Japan, in other uh, countries na walang interest po sa ating teritory, ito ang sisilyo po sa walang tigil na pagsasamantala pang sa atin po ng China. So ito yung magagandang balita as reported by ANC, sabi rito, Philippine-Japan, US to open, Luzon Corridor of Investment after tril Trilateral Summit. So, pakinggan po natin yung report ng uh, ANC, mga kababayan. Iparinig ko sa inyo yung audio lang po. More investment pledges pouring into the Philippines as the Trilateral Summit in Washington takes place. So, more ano investment will pour in. Babaha po mga kababayan ng negosyo, ng investments dito sa ating bansa, sabi ng report galing po sa ANC. White House announced Japan and the US will open a string of investments across the Philippine island. Japan and America will open a stream of investments. dito po sa ating uh, bansa. Luzon, to accelerate the creation of high impact infrastructure projects there. The so called Luzon Corridor will be part of the U.S. Partnership for Global Infrastructure and Investment, will connect Subic Bay, Clark, Manila, and Batangas. It will also include investments in transportation, clean energy, and semiconductors, among others. Diba po? Very, very exciting, mga Kababayan, Ang Future ng Ating Bansa. sa leadership ng ating napakasipag na Pangulong Bongbong Marcos? Eh, huwag po kayong naniniwala doon sa mga kwento na nagsasayang lang po, nagwawaldas lang ng pera yung ating Pangulong Bongbong Marcos sa pagtatravel po. Paninira lang po yan ng mga DDS kasi na-insecure po sila na uungusan na po ng milya-milya yung uh, six years na pamamahala po ng hudas ng <laughs> nang hodans, nang zor wala pong uh, binatbat wala sa kalingkingan sa less than 2 years na pamamahala ng ating Pangulong Bongbong Marcos kaya uh, ini-intensify po nila yung mga black propaganda at paninira and I think uh, may hand dito po yung China kasi nagsiselos po yung China na dati fiesta time sa kanila dito sa ating bansa lahat ng favors binibigay kasi po ni Digong sa kanila. Yung mga negosyo, yung mga projects dito, infrastructure, lahat yung mga Chinese contractor. Ngayon po, ibinaling ng ating Pangulong Bumbong Marcos yung kanyang atensyon sa Japan and America. So sila na po, mga kababayan, ang ating mga magiging kapartner sa pag uh, i ng mga big ticket projects sa iba-ibang sektor dito sa ating bansa. Tinawag nila na Luzon Corridor po ang stream of investments na magagana po in the coming uh, days and months. Kaya nakakatuwa po itong mga balitang ito, mga kababayan, na dapat ninyong malaman. Kailangan pong ishare ninyo itong ishare, lalo na yung mga Marcos uh, loyalist po. Kasi ang naririnig natin sa social media, pati sa mainstream, lahat mga tridurag, hudasan, <laughs> Di ba? Talagang dinisay nilang sabayan po ang ginagawa ng ating Pangulong Bumbong Marcos pala lunurin nila sa mga propaganda. Eh, wala man tayo pong ma ano, mapapala sa ganong mga balita na traiduran. <laughs> Exciting lang pakinggan. Pero wala kang mapapala doon. Maiinis ka lang. Tama po, ito po na mga balita will inspire us, magbibigay sa atin ng pag-asa. Tama, mga ah, e, natin yung Philippine ambassador to the U.S Jose Manuel Romualdez earlier said the country is expected to receive at least 100 billion dollars in investments from Washington and Tokyo in the next five to ten years. at the White House where long-simmering tensions between China and its neighbors took center stage during the historic trilateral summit of the U.S., Japan, and the Philippines. So ayan po, mga kababayan. So you can expect, mga kababayan, nagaganda na yung economy ng ating uh, bansa. Magiging mabilis ang pagunlad ng bagong Pilipinas. Ito pa po ang good news, Oh. New Power Project moving forward, sabi po ng ating Pangulo. Ayan po, So we will engage in energy, nuclear energy, ano, project. Kapartner natin yung American firm Ultra Safe Nuclear Corporation po. Kausap siya ng ating Pangulong Bongbong Marcos doon, in other officials. So yan po, Sinigro Ponte po, dating ambasador dito. So yan yung ating Pangulong Bongbong Marcos, pinapalagpakan ng mga business leaders sa Amerika sabi dyan, formal dinner hosted by the U.S. Philippine Society. Magbibigay ng mensahe si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagtitipon na inorganisa ng U.S. Philippine Society. Yan po. Ayan man lang, mga kababayan for now. Bye-bye po.